na siya! OMG! Let's welcome back to my vlog. And yes, eto na nga, i-unbox na natin yung silver play button natin. And ang bilis kasi nag-request lang ako last June 2. And after a week nun, nabigyan ako ng code. Kasi kailangan yung code para sa application nga. And para gagawan nila yung plaque natin. Tapos, and 1 week noon, ayun nga, natanggap ko na yung code. And after 1 day ata or 2 days, nag-email na sila na gagawin na daw nila. And may email na nagsasabi na, get ready to receive your silver play button, ganun-ganun. And then, ang bilis kasi, 18 pa lang ngayon, June 18 pa lang ngayon, and na-receive ko na agad. And, ito ay from USA pa, and ang bilis ng shipment. And nata-track naman, meron siyang tracking number din. And nag-update sila sa email kung saan na siya, ganyan-ganyan. And then, kahapon lang ata, mga June 17, June 16, ganun. Natanggap ko na yung email na sabi na ship to Hanoi na. And then ngayon, June 18, ito na nga, may tumawag kaninang umaga na yun nga, andito na daw. At yun, na-receive ko na free, of course. Wala tayong babayaran kasi pinaghirapan natin to. And thank you so much sa mga support nyo. And eto, i-unbox na natin. Sabay nyo ako na mag-open kasi kanina pa tong asawa ko nagsasabi na open na daw, open. Sabi ko naman, iba-vlog ko pa yan, sabi ko. And sabay kong bubuksan sa mga supporters ko, sabi ko. And baka maunahan pa niya akong magbukas eh. So, eto na. And so, I'm so excited and super nakakatuwa naman ang achievement natin ng parang kakatanggal ko lang yung dekorasyon dito ng 100k subscribers, yung kaka-upload ko na video ko. And eto na tayo, yung silver play button. So, ayun, bubuksan na natin. Naku, baka naman iba yung pangalan nung na-engrave dito. So, sana yung pangalan ng channel natin. So, eto, i-unbox na natin. Ayan siya, from Grove, United States, yung shipping department ng Google. So, yan. And then, yung pangalan natin. Okay. Let's see. Parang ayaw magpabukas. San ba? Ayaw. Ayaw talagang mabuksan. Ang pangit. Daw yan. Naka-tape pala. Ay, naku, ignorante. Eto pala eh. Super excited kasi sorry naman.
Cha-cha! OMG! Let's see! Wow! Here's our YouTube! Some 100,000 subscribers. Just how far have you come? Tapos meron dito, Susan Wojcicki, CEO, YouTube. Wow! May certificate pa. Pati nag-iba yung kulay. Ayan, red yan eh. Ang pangit ng camera ko, sorry. And ayan, oh my God. Oh my God, this is it. Hey, this is it. And here we are. Shelly Pearl. Oh my God, thank you so much sa mga support nyo. Here it is. Ayaw pang buksan kasi. Here it is. There. Pangkalit ang camera ko ngayon. Ayan, here it is. So, ayan. Ang sabi niya dito, guys, presented to Shelly Pearl for passing 100,000 subscribers. Ayan. And, merong YouTube dyan. Oh my God! Thank you so much. Okay, so, ang gandang achievement natin to sa pagbablog. Okay? So, this is it. Yun lang. Thank you so much. And sana patuloy nyo pong suportahan yung ang YouTube channel natin for TTC and pregnancy and yun, lahat-lahat. And meron pala akong mga social media din. Please follow me in my other social medias. Meron akong business page, Facebook page, and then meron akong second channel. And then, pag hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe din dito sa main channel natin. Thank you so much! See you to my next vlog. Bye-bye!